nga ba malaman ang balanse mo sa PNB, online, at malaman na rin yung mga nakaraang transaction dito? By the way, kung first time mo sa channel natin and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung PNB mobile app kung saan pwede mo itong i-download sa Play Store or App Store. At mula dito, pwede ka nang mag-log in. Kapag inopen ko yung PNB mobile app, pumunta lang sa My Accounts at mag-log in. Pwedeng gamit yung fingerprint o yung username at password mo. At right away, makikita mo na yung balanse mo dito. Hindi mo na kailangan pumunta sa bangko just in case na may naasahan kang perang padala. Gamit lang yung phone mo at yung PNB mobile app, pwede mo nang ma-check. Also, pag sinap mo yan, malalaman mo rin yung iba pang mga detalye, yung account number mo, at yung mga nakaraang transaction history. Sa case ko, dahil wala akong mga recent transactions sa PNB, wala nagpapakita nito. Pero just in case na may magpadala ng pera sa account na to, dito mo yan makikita sa recent transaction. At dahil nga meron kang PNB mobile app at PNB online banking, pwede kang magpadala ng pera sa ibang bangko or sa ibang wallet, maging sa ibang PNB account. Pwede ka rin magbayad ng bills, ito yung sa kuryente, tubig, internet at marami pang iba. So, napakaraming gamit kapag meron kang PNB online banking. Gamit lang ang phone mo, pwede mo nang magawa yun. At kung may tanong kayo na meron na akong PNB bank account, ibig sabihin ba nun meron na rin akong access sa mobile app or pwede na ba akong mag-login? Ang kailangan nyo gawin is pag meron na kayong PNB bank account, kailangan nyo rin mag-register sa PNB online banking at may ginawa kaming hiwalay na tutorial videos kung paano yan gawin, pwede nyo nang i-check itong video sa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!